Hello and welcome ulit sa channel ko Ngayon, ang topic naman natin is Badja 135 o yung Rouser 135 CDI problem Kung naranasan mo na masiraan ng CDI And then after a few weeks Bumigay ulit Siguro itong video nito ay para sa iyo At bibigyan ko kayo ng tip Kung paano natin may iwasin yung ganitong sira Sa ating motorsiklo Lalo lalo na sa battery operated na motor At kung papano natin ito matutrace kung, kung bakit nasisira ano yung mga dahilan na pwede natin iwasan para hindi, hindi mangyari sa atin yung ganitong sira so stay tuned lang dahil step by step natin itong itutrace kung papano nga ba ito bumigay so game start na tayo okay isa isa muna natin yung mga pyesa yan yung capacitor ayan yung pass charge pass discharge so yan yung pinaka ano nya uh, pass charging niya no? Ayan yung kulay green naman, regulator. To regulate the power, no? Siya yun. Regulator rectifier. O kaya, regulator, voltage regulator. So, sa case nito, pumutok yung kanyang CDI. Ayan, no? Kung makikita nyo, mayroon lumobo. Ayan yung mga palatandaan ng CDI na over voltage. O yung sumabra sa oriente. Gawa ng, syempre, regulator hindi niya na regulate o hindi niya na control yung buga ng kanyang kuryente kaya naman i recommend ako sa inyo ang voltmeter okay voltmeter para ito naman yung mag maintain ng kuryente o yung magmo-monitor doon sa ating voltage na pumapasok sa ating baterya okay yan yung mga kailangan natin o oh, importante lalo lalo na sa mga ganitong klase ng motor yung mga battery operated na motor so requirements nyan talaga yan may uh, meron kayong voltage regulator and then yung uh, voltmeter voltmeter para naman yun nga mababantayan natin yung ating supply ng kuryente at ito pa ang isa na naapektuhan din kasabay ng pagtaas ng kuryente o yung na over voltage kasabay ng pagsabog ng CDI niya yung pagkasira naman ng kanyang gauge so dahil nasira na yan tatanggalin na natin yan o didisconnect na natin yan doon sa kanyang socket nang sa ganun is mga iwasan na rin natin yung iba pa nitong pwedeng idulot dahil ang ano na ito is board type no? so babasted na natin yan dahil sira na rin naman yan tanggalin na lang yan Uh, at the same time habang tinatanggal natin 'yan bago natin ibalik mamaya ikakabit na rin natin yung voltmeter kukunin na natin yung pagkakataon habang ito ay bukas pa okay a eh disclaimer lang pala guys hindi lahat ng na overvoltage is CDI agad ang nasisira pwede rin masira diyan yung inyong baterya at yung mga headlights ito naman is based of my experience eh, mga i-share ko sa inyo kung ano yung pwede mangyari sa inyong motor kung ma-over voltage ito at kung paano natin ito mamomonitor na over voltage na ba o hindi pa sa pamamagitan lang ng inyong mga voltmeter dahil meron tayong minimum and maximum voltage lang na kaya tanggapin ng ating motor o ng ating CDI which is yun nga yung 12 volts to maximum niya is 16. Yung iba kaya naman ng 17. Yung iba yun na. Pero this case, wag nating hayaan na umabot ng 15 pataas. Dahil risky na ito sa inyo mga CDI. Lalo lalo na kung ito ay battery operated. Hindi lang sa CDI, pati battery, pwede rin itong madamay. Pangalawa na rin yung mga headlights. So, ito. Papalitan na natin siya ng rectifier. So, iwasan natin magkabit ng replacement, no? dahil merong motor na maselan at hindi compatible yung replacement so original talaga yung kailangan kaya kung makikita nyo orig yung kinabit natin yung regulator and then ito yung CDI yung nakabalot yan Okay. so kakabit uh, na natin Yung body ground lang yan and then yung CDI itatap mo lang ulit dun sa sakit mamaya so yun ang naging sira nito guys na over voltage yung kanyang battery o yung binuga ng kanyang rectifier na ball voltage kaya nasira yung kanyang CDI kaya ang ginawa natin pinalta natin ng voltmeter uh, rectifier and then yung CDI no? so mamaya itatry natin to at i-reading -re natin yung buga o yung bato ng kuryente nitong gawa ng ng ating regulator so eto na nga tip para hindi masira ang inyong mga CDI Maglagay na tayo ng voltmeter para ma-monitor natin yung voltahe. Yan po yung number one na tip ko. Okay. So, at iwasan natin yung faulty wiring o yung salasalabat na wire. So, syempre, kailangan din natin ng battery. Kasi yan yung pinaka-banker ng ating power. Eh, para yung tinatapo ng regulator, masalo ng battery. Okay. So, marahil na yung nagtataka kayo kung bakit CDA si at regulator ang pinilitan natin dahil sira na ang kanyang CDI sira na rin ang kanyang regulator dahil over voltage na ang binumbuga nito kadahilan ng nasira ang kanyang CDI so yan yung luma nya pumotok and then ayun na nga naikabit na natin yung bago at itatry na natin ito mamaya CDI rectifier good and then voltmeter so kahit nyo 11.5 so i-start natin so 14. So dapat hindi siya pumalo ng 15 pataas dahil risky talaga ito. So okay. So kung ayaw yung mangyari sa niyan mga boss, suggest and tip. So maglagay na kayo ng voltmeter para din sa ma-monitor yung ating voltage. So okay. So, at kung may natutunan kayo sa video na to, click mo na yung subscribe button yan and then yung bell button para naman notify ka din sa video ko. At huwag niyo kalimutan mag-like at mag-comment na lang kayo kung meron kayong gustong atanungan at God bless po sa inyong lahat